Taga saan po kayo? Dito kami. Bumahabol lang. Anong masasabi niyo? Maganda ba yung Labi River? Siyempre maganda. Pero mas maganda ka. So, dito na tayo. Ingat. So, nakalasalamat kitang pagtuloy kaya kami. So, karoon na kami peneturan. Sabi na, karoon na kami kan matut. So, hindi kaya picturean pero salamat. Sana makakalikan na kayo. Kaya, wala akong kami masabi. Sobrang bait rin. FIC ah. Dito na tayo, right safe mga idol. Dito na pero wala pa rin pamagbayo. Pati pa rin matinding ahon, Lodi. Pero sa tingin dalan sa sa tingin dalan. Tapos sasama pa view. Diba? Kaya yung bundok ko. Malibundok na yung akit na. Diba? So, ride safe mga idol. Kaya pa. Kami kining Gabaldon. Kining mo munang ilog na puntaran mi. So, bakit di guys? Yan, at yun na kami kayo ng destination namin. Kaya sobrang solid naman kahit pakanan. 2 days ride tapos ganito yung natiling akit. Makarin ka pa. So yun, medyo masikaning Agus kasi pilan na ka rin kanong Aldo yung uran kayo ni. So kapag yung mumuran makati niya talaga kulay yung danom. Yan eh. Ayan o. Diba? Blue. Pero medyo malabog yan kasi minurang ka no. Ahon, Lodi. Yan guys, pala ko na kami kining Dupinga River. Ngayon munta tayo naman kining Labi River.
So yan guys, nakabalik na kami ganyan bungabon. Ngayon ipapunta aking Gabaldon. At yun na kayo ganyan papalog. At makalagay kita ng signboard kita na 17 km pa. Bayo tameras kita Labi River. Kaya update. Ride safe. Few moments later. So ito guys, kasi sobrang sagaling hangin. Ayan, ni Mel, yari-yari lang. Pagtrangko. Ito guys, sobrang talaga sagaling hangin. Ayun na. So, nakalapang salamat. Yan yung sabi mo. Pwede makisabay. Ay, trangka lang. So ito guys, sibukan niyo ang akitan kung magyuda rin nga ba yun. Pero sa tingin mo kung magyuda na akong magtulak, magyuda siguro. Pero kung pipidal, hindi siguro. Pero sabi nila, pagkat yun nakakain ng fall sign yan. Kapit na niya kanina. Halos 15 minutes na mo at yun nakakit ang river. Kaya panayin nila mo rin nga din kung nanong river. So ito guys, pili lang tayong akyatan kasi sabi ko kailangan KM Nemo at yun naka Labi River. Pero grabe ang akyatan, bundok ini, sigsag. Ano sana maayos nga po pa uli. Ayun, akyat na naman. Try tayo nakita. Chuta na rin naman kayo para sa Labi River. So yan guys, may kaukit na ako. Yan sabi daw, bababa na yung mo yan. Kaya ako mo na yung kasing ilog yan. Malinis na yung danom. Medyo mag-blue na ulit. Yan. Sobrang santingin view. Dahil at-yuta na rin Kenny. Bakit na? Tour na kayo. Kenny, kaya katang Labi River. Taga saan po kayo? Taga Bungabon. Dito kami. Bungabon lang. Anong masasabi niyo? Anong maganda ba yung Labi River? Siyempre maganda. Pero mas maganda ka. So, thank you.
So ayan, nice ride Lodi, 100 km night ride. Ride safe pa uwi mga idol.